Hi mga moms, good afternoon, good evening na. So ngayon nalalapit na ang araw ng asaan. So mag-i-start siya ng 24 sa Monday until 31. So ito na yung mga pinagkakabalahan nilang ulit ng booth ang bawat barangay hanggang dun sa dulo. By the way, ito yung booth na ginagawa ni Moments by Jana. And kung ako nagkakamali, 3 or 5 consecutive years na siyang champion sa booth na to. So, hi, kagawad! So, ngayon, hintay ko lang muna si Jana dahil dito ako nakilagay muna ng aking nanuso. Hi! Charot lang. Hindi niya na alam paano hahawakan. So, siguro bukas na kami mag-set up. Mamayang gabi na kami mag-set up ng tent. Sa'yo yung kulay itim na tent? Yung itim na tent sa'yo? Yan yung 3x6? Hindi. Ang 3x6, tsaka na bago umulan. So bumili ka ng bago? Oo. Ang 3x6, tsaka na pag umulan. Ikaw na talaga? Sa daan na pag umulan. Yung 3x6, tsaka na sa daan. Asa manigi mo? Dito, sa 12. Hapit lang. Walang ulan. Tabi kayo, tabi. Hindi. Sa kabilang side, sa Hasaan kami. Sa dun sa I Love. Kung walang ulan hindi maano yun. In fairness, wala. Sabi sa report naman, sa weather forecast, wala. Anuhan natin. Hintayin lang natin si ano. Ang ganda rin mamaya. Ay, hintayin natin si Jana kasi para siya mag-explain ng kanilang buto. Hindi pa tapos siya pero ang ganda na ng peg. So, from there, yun yung peso ni Mami Jaya. Yung black tent. So, dito sa I Love Hasaan daw. So magsisimula dito. Dito ang banda. So dito kami. Hindi. Dito. Kasi dyan ang band. Ito ang stage ng banda. Dito yung isa. So dito kami. Tapat nga kami. Hindi ka natuloy? Hindi ka natutuloy? Masarap po yung... tuloy ka na? Doon sa last dito. Punta kami dito. Sa 2. Baka Yung 2 wala pang pwesto. mga doon. Nakuha yung 30. Dito ako eh. Ay 11. Dito ako 12. So late. Mamayang gabi. Para hindi masyadong matao ba. Dito ako sa 12. Mang! Ito pala akin. Ito sa akin oh. May number na pala eh. Yan. Since napakainit. Asan dyan? Ano nga to? Strawberry macchiato. Iced coffee na to? Yes po. Magkano? Ang medium nila is 10. Large naman is 89. 89 lang yung large? Large. Natawa ka. Natawa pa. Di ba yung nasa isip niyang large? Parang si Raulo. So, bayan. Baka na kayo. Sa oras ka eh. Sana namang motive mo sa ano mo. Para mabuo na. Para mabuo na. Mamaya mabunggot tayo. Saan ka na magaling? Yun lang. Hindi, nagbalingasag daw kayo ni Cap. Sa City Hardware kasi nga mga ilaw. Dito yan ako. Ay, meron yan sa ano yung lampara. Pero hindi pa yan tapos kasi lalagay pa yung ilaw. Dito sa harap. Ang ganda. Ayun na, unti-unti na pong Tapos nabubuo. dito sa gilid, okay naman dito. Hala. 62 sana na sandalo lalagay. 62 pero 62? Grabe. Grabe naman yung 62 na yun.
Bayot hindi nabut yan. Christmas tree na yan. 62. Ito mga tampa. bukas pa mag-paint. O bukas pa. Tapos bukas ang ilaw. Unti na lang pala. Kita mo na 50,000 per day ngayong araw. Wow. Grabe naman. 52. 52,000. Diyan lang pala ako, oh. Dito sa may. 12. Number 12 ako. Mawala yung Oo. okay lang kasi andyan. Saan ko palisin yung Yung table. what I mean ba? Yung may 13 pa pala yun. May 13. 12 ako. Tsada. Ay ano baka sumagitan siya ni 13 May, huy buang. ha? Ano na tubig? Ay, ano yan? Magtubig pa yan? Ay, secret Hindi. pa. May tao dyan sa ano. Ha? Sa taas? Ganon. Nagbabalsa. Yun, yung parang bukag, yung parang, yan yung panghuli ng isda. So, mga isda itong mga may pukot. Oo. Oo. Iba talaga po ang isip niya at utak ni ano. So, I am here na. Yung may red. Red. So, si-set up ko na yung... Buti nga may natira pang bato kasi kung puro ganito, puro putik. Maganda siya kasi may simento naman. Kaya nga, buti ka mo umabot yung ano. Kasi pag puro ganito, maputik. Oo, kaya nga. Mahirap. Okay lang yan, 50,000 naman per night. Ha! Sana all! Hindi ako yung Moments by Jana na yung ganito baho ni Jana. Yan. Minimum po niyan 200,000. Grabe naman yun. Ha, minimum pa po yun. Thank you ha! See you again. Pag-chat ba? Okay. Oy, maganda rin doon kasi daanan ng Kaya sasakyan. po. Nagtulo na. Kaya po. Amping! So, it's time to set up na my tent. Samahan niyo ako. At, paano ko siya nailagay dyan? Ako, kahit ako hindi ko rin alam paano. Bawal daw. Kasi baka tumakas. So, this is our mess. Grabe ang bigat pala nito ha. Parang palimutan. Tama ba yan? Yung paa. Kasi bukas mga babae. Umuwi. Tama ba? Hindi baliktad? Tataas. Tama ba? Para makita nyo maigi mga moms. Yan.
malapad. Parang mas okay to, no? Hindi mo na... Gagawin ko search ko muna yung mga kanta nila. Tapos, Pato nga yung ano pala. Finally, I already have my own tent, mga mom. Tapos sabi ni Cap Benson sa akin, bakiharan yung tent nila doon. So, yung pwede ko yung ilagay sa likod. Sagad na yata yan. Meron lang. Balay ka tulog. Napaabot ko. Napo talaga ang John Prats ng angkan nila Daddy June. Po! Mga pagapular sa daw sa inyo. Yay! Ayan na, sir. Pakita ko na sa inyo yung kabuuan. So, okay. Dito parang pwede ako maglagay dyan ng Mamshi, Mamshi Food Trippers. Butangan na lang natin ng oo yan, ganyan kuya. Para hindi siya mayugyog. Mga pabigat ba? hindi pa dyan. Ha? Naman, lili pa rin. Pero pwede natin itali naman dyan, di ba? Ano ba yan? Yung tusok? May lipi yung tusok eh. Ewan ko lang, wala po. Ang tusok dapat ito. Ang laki niyan. So, ay, usog pala natin, be. Dito yung sa pula. Yung mark. Okay. So that's it mga moms ako. Thank you so much sa mga tumulong sa akin, no? So kung hinahanap niyo po yung aking mga angels, nako, bukas sila naman po ang aking ngangaragin. Actually hindi naman 'to nangangailangan ng ng what do you call this? Ng sobrang effort kasi nakita niyo naman na siya kagad. Hi. Hi, Ma'am G. Hi! So naayos naman na siya. So mabilis na siyang maikakabit. And with the help of sa mga tauhan ni Cap Benson dito sa barangay Lower Hassan. Ayan. Thank you so much sa pagtulong sa akin. So okay na siya. So bukas mamalengke naman na kami, magtutugog na kami, magmamarinate na kami, i-ready na mga dapat i-ready. So dadali na yung mga gamit. Ito na lang. Abangin nyo na rin tomorrow. So, mahaba-habang kwentuhan pat marami pang chikahan. So, thank you so much mga ma'am for watching. Salamat!